Sa mga natatakot naman daw, baka bumagsak ekonomiya ng bansa pag nilabanan ang China, wag daw tayong mag-alala. Kung tutuusin, halos wala naman daw na itulok ang China sa ekonomiya ng mm -hmm. ating bansa. At ang may pinakamalaking naambag daw sa Chancan. pagyaman ng ating bansa ay Japan. So kung gugustuhin ng Pilipinas alisin ang lahat ng produkto mula sa China, ay kakayanin daw natin ito. Tama. what if lang, di ba? Alisin talaga natin tapos maghanap tayo ng ibang bansa na pwede natin pagkunan. Do you think? Isa kaya yung magandang hakbang? Comment down below nga. Hala hala hala, nag-youtube ka, siguro ay walang kasama Like, subscribe kung need mo ng kasama It's Francie Uy, ano na naman itong mga pinagagawa ng China, men? So ayun, as you can see, sabi dito Grabe, nakakatakot ito PH1 China, nagkahan na, na But question mark yan, so yan yung malalaman natin Nagpalitan ng mainit na salita, hindi natatakot sa guerra. gera So ayun, yan yung panonoodin natin ano Kasi bukhang meron ng mali-mali dito Kasi parang nagtatawagan sila, men tapos yun, uh, yan yung panonorin natin mula ang videong ito kay Melb's Castle. So sa mga hindi pa nakapag subscribe kay Melb's Castle, yung mga subscriber natin dyan at mga viewers, don't forget to subscribe Melb's Castle. Ilalagay natin yung link niya sa baba. Tapos yun, kung trip nyo naman ng mga ganitong reaction video, may kasama kayong manood, may mapagkumparahan kayo ng opinion, or para malaman nyo kung meron ba kayong kaparehan ng opinion, don't forget to subscribe Francis Daily click the notification bell and like this video. So ayun, uh, di na natin to patatagalin pa at simulan na natin tong panoorin bago pa agawin ng China. So yeah, let's play this video. Grabe so, to to no ha, so tumawag pala yung China sa Philippine Coast Guard natin min tapos ang sabi, to avoid miscalculations, leave and be calm. So parang tayo pang pinalabas, di ba na Pumalis na kayo dyan para naman maiwasan natin itong mga gulo dito. Like, what? Tayo pa yung nagkukus ng gulo sa sarili natin teritoryo? Like, what? Okay, nakakainis right? Mas na Magic, diba? Tayo pa daw yung mag-aano ng full responsibility. Kaya nga, umatras na lang yung cost card natin, min. Nakakalungkot, nakakalungkot, right? Alang umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea. Yan ay dahil may nangyari na naman panibagong dangerous Jesus. maneuver mula sa Chinese Coast Guard. Panggigiit ng China, sisisihin ang Pilipinas pag may nangyaring banggaan sa karagatan dahil sa pagmamatigas daw ng Philippine Coast. Diyan sila magaling men, yung China, ang bumaliktad o mamaliktad ng sitwasyon. Guard. Yan agad ang pinalagan ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Talaga ang kakapal na muka ng mga Chinese ano. <laughs> ramdam na ramdam ko yung gigil ni Melus Castle eh. Talaga naman. Ang kakakapapal -kaka -kaka na mamumukha talaga. Legit. Legit. Ay na na nga ang humarang sa daan tapos tayo pa ang diba? sisisihin. Pagbabanta ng militar, bumait-bait na hiyo. <laughs> Dahil pag may namatay sa panggigiit sa Pilipinas, malaking gulo talaga ang sisiklab. They should not interfere in our remission. Uh, let me add also that uh, I have a special uh, message to the child of Guard for them to behave. Hmm, tama they should not do any action that will endanger people's lives. Tama, di ba? Tama naman, guys. Kasi yung ginagawa nila na panghaharang, posibleng kasi yung mahandong sa mga ganyan, aksidente, yung collision, di ba? Tapos may paano pa yung China na kaya daw nila hinarang yun kasi hindi daw kumuha ng permission from Chinese government. Like, what? Are you serious? <laughs> for all the consequences that their singular act will do, the blame will be to them and to the authorities yes. about So they should Tama. behave. Pumalag ang isang US official sa pahayag ng China ng gumagawa tayo ng gulo. Sobra na ang kasinungalingin ng China sa Pilipinas na naghahamon pa ito ng gulo. Dito hindi na raw kapanipaniwala ang mga kasinungalingang propaganda ng China para kampihan sila. E kitang kita naman sa buong mundo kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. Diba? Legit talaga yun. Like, totoo yan. Kitang kita sa buong mundo. Kaya nga maraming galit sa China eh. Kasi kung ano-ano na lang yung mga pinagagawa nila, may paklim-claim pa sila. Kahit natalo na sila, ba diba? Yun. Grabe sila mga unkin, like legit. So palpal -pal malala talaga ang ginawang payag ng China. I think it's ironic. Because what do you think the Chinese are doing every day? They're, they're, being, they're being confrontational to everybody in the Southeast Asian theater. Diba? So -called. to everybody. Yun yung sabi ng US. Kaya din siguro galit ang US sa kanila, no? South China Sea. You know they use uh, bow crossing, where boats uh, they cut across or uh, they, they block. As he, uh, Dr. Wu said, they, they, they ram and they water cannon. You mentioned that they swarm. They use rafting, where they tie a bunch of these maritime militias to get uh, boats together to block, block traffic. They go dark. They turn off the AIS. They fish illegally in exclusive. That's they fish illegally. ginawang reaction video lang yung sa comment section or sa description. na meron tayo nahuli ng na mga Chinese na mga mangingisda doon sa Palawan kasi nanghuhuli sila ng pating illegally. ba? Diba? Ang gagaling. Ang gagaling talaga ng China, man. Like, iba na yung galing. Nakakainis na tuloy. That's confrontation. Really. And none of the stuff the Philippines are doing is confrontational mm -hmm. at all. Sa mga natatakot naman daw, baka bumagsak ekonomiya ng bansa pag nilabanan ang China, wag daw tayong mag-alala. Kung tutuusin, halos wala naman daw na itulog ang China sa ekonomiya ng hmm. ating bansa. At ang may pinakamalaking naambag daw sa Japan. pagyaman ng ating bansa ay Yun. Japan. So kung gugustuhin ng Pilipinas alisin ang lahat ng produkto mula sa China, ay kakayanin daw natin ito. Tama, what if lang diba? Alisin talaga natin tapos maghanap tayo ng ibang bansa na pwede natin pagkunan. Do you think? Isa kaya yung magandang hakbang? Comment down below nga. Dewan ko by Chinese economic muscle or the possibility that Chinese would use its economic lever to basically uh, constrain our action in terms of asserting our claim in uh, our maritime entitlement in the West Philippine Sea, South mm -hmm. China Sea. Okay. So, this is basically the the rhetoric of the uh, former uh, the previous administration that we are economically dependent with China and it will be the end of the Ding. world if China will tighten the, uh, you know, the knot around. <laughs> Kaya yun yung uh, kinakatakutan ng karamihan, ano? So, ayun, mm -hmm. tignan lang natin kasi di naman ako eksperto sa ganitong mga larangan e eh, like, ganyan na ano natin sila yung ipapatigil natin yung mga ipapasok ng China dito hindi ako expert sa ganyan kaya yun comment na lang kayo sa baba kung ano yung opinion nyo para malaman ko rin at may mapagkumparahan ako or yun mayroon ako makuhang bagong kaalaman something like that so tuloy you know our uh, uh... Our, you know e uh, economic ties with China? <laughs> There are other opportunities. Right. We don't have to basically be intimidated by this. Spread. Kaya nga, ano, wait lang ha, naputol natin, ulit lang lang natin yung ano ba, yung pagkakamayan ng mga presidente ba, parang nagpa-plastika lang sila, ano kasi habang nakikita sila ba, hindi naman naayos yung mga pinagkakaalitan, di ba? Like yung si, si Jinping at saka si BBM, nag na naman na sila, pero yung nangyayari sa Scarborough, patuloy pa rin. Like, what? Patuloy. Uh, our, you know, ec uh, economic ties with China. There's... There are other opportunities. Right. We don't have to uh, basically be intimidated by this spread by Uh, China to use its economic muscle against us. Kayo, anong nyo masasabi sa panibagong ng mga ng nangyari? Ikomento sa baba ang 'yong salubi. So ayun, subscribe nyo yan. Uh, Melb's Castle, subscribe nyo kasi grabe din to ka updated tong tao ito eh. Sobrang dami ng mga ano niya. Mga malulofit content. Basa tayo ng comment na kung ano yung opinion ng mga tao dito. Sabi dito, hindi maghihirap ang Pilipinas kahit mawala ang lahat ng importasyon natin sa kanila. Tapos may nagreply. Wala pala. Huwag na mag-export ng saging sa China at hindi na bumili ng kanilang produkto. Ito na siguro ang oras na magkaisa ang lahat ng bansa na pinapasok yung Ito na siguro ang oras na magkaisa yung lahat ng bansa na pinapasok yung territorial water nila or EEZ para labanan ang walong para labanan ang mga walang respeto ng insekto na yan. <laughs> Grabe yung insekto. Itaboy balik sa pugad nila. There's no mountain or hill that can climb if we hold together. So we must stand against these intruders. Tama nga, no? Uh, yung China, ba? Lahat ng mga nakaalitan nilang bansa, uh, magkaisa na. Yun, na, putulin nga lahat ng importation, ano? What if kaya? If kaya yun? Or baka mas lalong matrigger yung China? <laughs> Iwan ko lang. Tapos yun, wala lang tayong pake matrigger sila kasi trigger na trigger na naman din na sila, di ba? Halimbawa, ganyan yung Taiwan, di ba? Nakaalitan ng China yon tapos yung US. Iwan ko kung nag-import ba yung US sa China. Taiwan, tapos tayo Philippines. Di na tayo kukuha sa kanila ba ng kahit anong produkto. Ewan ko lang kung hindi nila isuko yan. Pero mukhang malabo rin kasi. Ewan ko. Kung malabo ba talaga na putulin yung mga importasyon, comment down below. So, ayun lang. Ang opinion ko lang dito ay eh, medyo nakakalungkot lang ano, yung mga, yung cost card natin na tayo pa yung umaatras sa sariling natin teritoryo. Sobrang nakakalungkot. Tapos, tayo pa yung ginawar na umaatras kayo we will take responsibility, something like that. Ba, na parang tayo pa yung pinagmumukhang masama. Tapos, ang labas sa balita nila dyan, wala, tayo talaga yung masama, di ba? Yun yung isa sa nakakalungkot, men. Like, grabe na talaga yung pangano ng China. Like, di na, na talaga natin sila maati, no? So, ayun, kayo. Comment down below yung opinion nyo below. Comment down below your opinion para malaman din natin ano yung mga hinanain nyo. Ilabas nyo yan. Pero bawal bad words ha, kasi bawal sa YouTube yan. Yung formal lang ng mga komento ba? Pwede ka na magalit pero wag yung mga mura-mura or mga bad words, di ba? So, ayun. Hanggang dito na lang. Mel's Castle. Subscribe niyo yan. Yung link niya nasa description below. Tapos, yun. Francis Daily. Subscribe niyo. Click notification bell. Then, like this video if nagustuhan niyo yung way of reaction. natin okay, Iwan ko kung okay ba yung reaction ko. Basta, yun lang. Hanggang dito na lang. Don't forget. sa Hanggang dito na lang. Francis Daily, out. May araw din kayo sa amin, mga Chinese. Out.